Kaya mo lang magtsaga kasi napakaraming trabaho ngayon in demand. Ngayon papasok na yung 2022, 2023. Napakarami Brad. Kaya ma'am, eto na yung chance nyo talaga na pagtuunan ninyo ng pansin. Kagaya ngayon, ilan nito? Halos 200 uh, jobs ito para sa mga Pilipinos. Trend. Ang <music> araw po, magandang buhay sa lahat ng ating mga kababayan at para sa inyong mga pangarap ang pag-uusapan po natin ngayon itong napakaraming trabahong in demand ano? at saka po itong ating POAA site nila at saka yung mga cross country na pa paulit-ulit po na nagtatanong kung paano ang pag-apply at napakarami po natin video niyan ano kung paano ano pero uulitin natin para sa mga bago dito at syempre meron din tayong shout out ng bonggang bongga pero bago yan bago natin umpisan lahat ng ito umpisa natin sa pagpindot ng uh, subscriber button at saka notification bell nang sa ganun po updated kayo palagi pag meron tayong mga bagong upload. Tapo muna tayo ano mga kababayan, ito po ano, ulit-ulit ko po sinasabi yung ating babala dito po sa mga scammers ano, marami po nakapaligid na scammers, nagaantay lang po sila ng maling steps nyo ano, kaya po tayo nandito kasi po yung inyong uh, interest sa trabaho, yan po yung napakalaking uh, talagang sa kanila ano, yan po yung inaantay nila dahil minsan, pagkulang tayo sa idea at uh, kaunting uh, ikang uh, kaalaman at namimisinform tayo, yan po yung uh, madaling madali ng mga scammers na ito. Kaya po tayo nandito, kaya tayo nagbablog para matulungan ko kayo, ma-guide ko kayo at mabigyan ng idea para na sa ganun po, kung ano meron ako ditong blessing na tatama, mataman nyo rin, mat, nyo rin, ano po. Dahil yung pangarap nyo eh, para sa pamilya, hindi po ito basta-basta eh. Ito naman po na ang scam na to okay po yung pera lang eh pera, okay yan, kinikita yan eh. Pero yung po nga, may may, karon magkaroon na kayo ng parang trauma sa ganito at may, may, misinform na kayo, ano po, parang napakahirap na. Kaya yung pakiusap ko sa inyo, stay tuned po kayo. Tamang kausap nyo, tamang tao, kailangan po yung tamang direksyon. At yung mga impormasyon, dapat puro tama, ano, mga idea. Stay tuned po kayo sa channel na to kasi ito po yung ginawa ko para sa inyo. Para kayo ay hindi maligaw. Uulitin ko po, ako po ay guide lamang para sa inyong pag apply at binibigyan ko lang kayo ng idea. Kagaya po ng akin dinanas, dati na wala po talaga akong idea sa mga ganito. Kaya in return po, blessings, napakahirap talaga mag-apply sa Canada, lalo na kung wala kang tamang taong kausap at uh, mga informasyon imp na makukuha. Kagaya nito, dito sa channel na to. Okay. So yun po yung babala natin, mag-iingat po kayo. Ano? Makarami pong in-demand na trabaho eh, sa panahon ngayon eh lalo itong papasok na 20 to 23. Napakarami po sa iba't ibang part ng Canada, sa lalawigan dito kung saan sa ang province, napakarami. Lalo na kung kayo hindi namimili, ano? Dito sa parteng Yukon, New Territory, napakarami po dyan. Malayo-layo nga lang ano, at medyo malamig. Pero, okay lang. Kagaya nito, ano po, yung mga trabaho dito, napakarami, oh. Kagaya nitong greenhouse workers na ito, 30. Ang dami nilang hinahanap, po, oh, 30 pa, oh. Ang kailangan, isa lang ito, ah, sa mga trabahong in demand na napakarami. Ngayon, ito po uh, lilinawi natin, itong uh, POA sites na itong site nila na napakaraming trabaho dito nakapost. Ay, ito po, eh, kung mapapansin nyo, talagang updated naman sila. Updated sila. Kaya lang, pag check niyong mabuti yung uh, mga agency na ito, itong mga trabaho na ito halos wala na. So, hindi natin maintindihan kung bakit updated itong, uh, itong site ng POA. Pero pagka pinuntahan mo yung agency, wala na, di ba? So, eto yun. Kaya maganda itong pag-uusapan natin kung ano mga dapat nating gawin. sa gaya nito, no? Tapos yung cross-country application. Ang... Ang gagawin po natin, kagaya nung meron sa Romania kanina, may ako, nasa ibang lugar. Ah, Mag-ano po kayo, mag-registered po kayo sa mga agency nito, Mag-registered po kayo para maka-access kayo sa mga trabahong updated at saka yung mga trabahong nakapost. So, kailangan nyo po, kasi yan po ang sistema ngayon dahil nga sa pandemic na which is maganda po ito para sa inyo. Dahil ah, marami naman po nagtatagumpay. Eh. Mamaya may peplex tayo sa, sa dulo. Ayan na yung mga, up ma update nila. Nag-update na rin ulit sila ngayon eh. So yan po ano yung cross country na yan. Ang gagawin nyo, nasa ang lugar. ah uh, pumunta ka sa website ng agency na nasa description box. Click mo yan. Kung, mo, mo, kung ayaw nyo maklik, ipakitype mo sa browser mo. Kung anong uh, Google mo. Or ano, itype mo po yung agency na. Halimbawa po ito, uh, staff house. So eh, ano po yan, tapos mag-registered po kayo, o First Dynamic, o EDI, eh, mag, ano po kayo diyan ano, sa or sa, ano, mag-sign up po kayo, at ang kailangan nyo lang, PEOS, at saka i-registration, e ano. So, yun ang gagawin nyo dyan. Nandiyan naman po yung mga guides, yun po yun sa mga cross-country. At ano raw ba ang i-address ia nila, kung sa halimbawa ano, natural po, ano, napaka-Pilipinas talaga po yung i-address ia nyo, kasi nga po, kung mag-registered kayo dito sa, sa agency na to, ang gagamitin nyo po rin itong, ano, address, eh, yung talaga nasa Pilipinas nyo. Kasi diyan po kayo manggagaling eh. Depende po yan sa iba. Yung iba pong aplikasyon, kagaya po ng halimbawa na sa ibang bansa. At ang aplikasyon nila, ay eh, kagaya nitong mga ibang programa ng mga landed na darating. Ano, yung mga talagang cross sila, cross country talaga sila. Doon na talaga pernasis lahat. So yun po, pwede nila magamit yung address doon. Kasi hindi na dadaan ng Pilipinas yan eh. Pero pag dumaan po kayo ng agency natin sa Pilipinas at nandiyan kayo sa ibang bansa, obligado po na umuwi kayo ng Pilipinas para sa mga karagdagang uh, pagpapatupad ng gobyerno natin. Kagaya ng Polo, Pidos. So, uuwi po talaga kayo. Ibang programa po yung sinasabi ko na sa ibang bansa na sila ay nag-apply. Halimbawa po ng AIPP, uh, Express Entry. Iyan po ay pwede na pong direktang makarating dito. Galing sa pinag-applyan nila. Okay? Lilipad na lang po yan papunta rito. So, magkakaiba po yan. Marami po tayong pagkakaibang application dito sa Canada. Maraming ways po eh. Maraming paraan papunta rito. So, isa yan, ano? O, ilan lang yan sa mga programa na pinag-uusapan natin. So, yun po yung cross country. Okay? Sana malinawan kayo. Ano? Kasi yung iba po hindi yung video kaya hindi nakikita yung sa dulo. At saka yung pinost natin yung nakaraan, yung mga hiring sa mga housekeeping, paalala ko po ulit, inside sa Canada po yun, ano, hindi nyo lang po siguro napanood ng buo, pero nandun po sa, nandun po yun, sinabi ko po yun. Uh, gusto kong, ay uh, yung ibang may uh, ibang uh, nagnanais na magtrabaho na sa ibang lugar, yan, gusto nyo lumipat, yun po ano, yun ang sinabi ko, at PM nila ako, okay? Kagaya ng nasabi ko, ano po, itong napakaraming posting dito sa POAA, ang gagawin nyo po rito, kailangan nyo pong kunin talaga yung website nila kasi dito naman sa POA pwede nyo silang uh, i-copy, paste sa browse, another browser o saka search ng uh, link nila nang sa ganon makita nyo kung pa paano yung sistema ng agency na ito anong rules nila no? maaring uh, mag register ka talaga dito bago mo ma-access yung mga trabaho kagaya nitong isa dito ano itong uh, sa caregiver itong sa Phil HR Manpower Development Services na posted ng uh, July 14 to 2021 at da uh, may balance pa siya no meron pa siya available na taong hinihintay uh, ibig sabihin oh uh, ano pa no tumatanggap pa pero pagka nilagay mo po sa browser ang lalabas doon yung pinakang website nila which is kailangan mo po mag-register so hindi na po ako nagtutuloy dahil kayo po ang dapat gumawa niyan ano i-try niyo po kung kayo matakot na mag-register eh follow niyo lang po yung ano man hinihingi nila So yun po yung uh, discard rito. Okay? So yun po ano gagawin natin sa POE kasi napakaraming trabaho na posting niyan gaya kan sinabi ko sa inyo. 30 po sa Greenhouse Workers. Ito po dito sa Finest Asia. Pero make sure po uh, siguraduhin señora doña kung ito po ba ang agency nito eh uh, listed pa na sila talaga ay eh, legit pa no? Or uh, wala silang uh, kasong sinampas sa kanila. At check nyo mag, uh, ano kayo, kung, anong ruling, kung anong rules nila sa bawat uh, agency kasi meron kanya-kanya yan. Eh. So kung ano yung hinihingi nila. Kung kailangan nyo pong applicants mag-registered para ma-access nyo yung trabaho, mag-ano po kayo. Pasukin nyo po yan. Okay. 44 po. Cutter, industrial to. Meat cutter, ano sa industrial. Dito po ito sa, ano, sa magsaysay. Ang dami, oh. Tapos, ito pong uh, lead machine operator. 48. Ang dami nila. Ano? Ito, nakatinga talaga to Ang dami pang trabaho na to May level 2 po ito. Available po rin ito. Kulang-kulang 20 pa rin hinahanap nila ito. Tsaka yung sa bindery, small equipment. Kulang-kulang 20 pa rin. No? Ang dami. ba diba? At ito pong uh, technician para sa pork production. Dito po kayo sa staff house. Makipag-ugna yan. Agency ko po yan. Highly recommended po yan, staff house. So, ganun din po ang gagawin nyo. Ah... Uh, Pasukin nyo yung website nila or tawagan nyo sila, kunin nyo email nila sa website nila. Nandun po yan. So, yan po, mas maganda. Malaman nyo kung ano yung kanilang uh, uh, rules. Okay? At dito naman po sa IPAMS, ito pong manual stone cutter, manual stone polisher. Ayan po, ano. Tapos yung supervisor food service, tsaka supervisor dito sa fast food. Yan po yung nakaraan topic natin. Sabi ko nga sa inyo, kung gusto niyo magpalit ng trabaho, targetin nyo yung supervisory level para nasa ganong kagaya nito. Hindi ito nawawala. Ito. Itong pinag-uusapan po natin na ito, ito na po yung mga in-demand na hindi na nawawala. Ito pa ulit na lang ito. So, kung magpapalit ka, ito na yung panahon para ika nga, kung halimbawa call, call center ka, naisipan mo mag- uh, kumuha na experience sa ibang larangan ng in-demand dito sa Canada, gawin mo na ngayon habang maaga. Okay? Itong mga cook natin, siman o whatever kung saan saan, marami tayong nabasa dyan, mga available na cook. Uh, meron dito ako nabasa kanina na nag ng chef siya, parang uh, chef head na siya. So, ito pagkakataon nyo guys, sa IPAMS kayo pupunta. At uh, kung ikaw na rin sa Saudi Arabia, nasa ibang lugar ka, nasa ibang bansa ka, nasa sulok ka ng Pilipinas, punta ka sa website ng IPAMS, ilalagay natin sa description box and then sign up ka ron magsa-sign up ka po ron ano at kung ano man yung hinihingi requirements para sa makapagawa ka ng account sundin lang po natin para magtagumpay tayo kagaya po ng ginagawa ng iba sumusunod sila ano at meron din namang hindi nagtatagumpay talaga hindi makapasok-pasok tiyaga-tiyaga lang po ano at kasi nakakapasok marami may kulang lang yan sa first, first dynamic naman yung boring machinist tsaka yung mechanic ng motorsiklo ayan o ano? kung motorsiklo ka yung mechanic ko ayan yun ano at saka sa EDI, welders na naman itong shipping receiving operator. At saka shipping, shipping receiving coordinator. So, dalawang klase yan. Ano? Isang shipping receiving na operator at saka coordinator. So, iyon, Kung trabaho mo yan, apply mo na to At yung mga welder natin, ano? yung mga galing sa Japan o sa ibang bansa, sa Korea, sa Taiwan at sa ibang dako pa ng bansa natin. Kung patapos na yung kontrata nyo, this is the time na ano na kayo, ano mag-register na kayo sa mga agency na to. Para na sa ganun, nakasalang na yung inyong resume. Kagaya po ito kasi na nga, lagi kong sinasabi, kagaya ng mga alumang video ko, importante po na isalang nyo ng isalang itong mga mga resume nyo. Para na sa ganun, malaman nyo pa kung anong kulang. Ano po, huwag po kayo matakot kasi importante, ma-assess yan malaman nyo kung anong kulang doon po nagsisimula yan ano at nito mga nagtagumpay itong mga nasa Quebec 'yung status nila maganda na po ang katayuan nila at uh, sila po ay mga kumbaga nakalampas na sila sa 3 months sila po ay talagang okay na uh, 'yung buhay nila medyo syempre sa una naman struggle yan dahil alam mo naman kararating nyo lang sa Canada at uh, pag nasabing nasa Canada sa mga unang taon o unang buwan talagang syempre mga kaibigan natin o kamag-anak natin, talagang syempre, inaasahan tayo. Pero syempre, nag struggle pa yun. Pero papunta na sa maganda yan. Maganda na yung katayuan nila. Kasi kumbaga, nalampasan na nila yung takot nila doon sa mga sa daratnan. Lampasan sila dun eh. Ano na sila, nasa stage na sila ngayon ng pa kung paano yung gagawin nilang sistema sa buhay nila. At nararamdaman na nila kung ano yung kinikita nila at uh, kung paano gastusin at kung paano ba diba, kung paano mag-enjoy diyan sa lugar na 'yan. So nalalampasan na. bagamat parating na naman ang winter. So another chapter 'yan at i-update ko kayo kung ano man ang kalagayan nitong mga kababayan natin. Nandito sa ibang lugar, sa ibang province ng Canada. I update ko kayo kung ano. Pero yung ibang so far naman po yung dumating last month, okay naman po sila lahat at uh, nakakausap ko naman, maganda, maganda yung kanilang mga feedback at uh, nag enjoy pa sila. At uh, good work nga, good job sa kanila. Uh, magaganda yung feedback ng mga company sa kanila. So okay, shout out na tayo. Munuunahin natin taga Quebec, uh, pinamumunuan ni Mr. Perks Delacroix. Shout out sa you guys. Ah, uh, dumating yan. Uh, siguro mga ilang at tatlong buwan na. Uh. At syempre, shout out natin si Lording Makatarok sa Riyadh, mga taga Riyadh, shout out sa inyo si Stan Lily. Shout out taga taga Riyadh din na. Ano? At si June Oroga, taga Saudi At si June Rene Carpos ng KSA, shout out sa you guys. Jerry and Dalan ng KSA, shout out. At sa mga iba pa nating kababayan, ano, ah uh, kaila Floyd Mayweather, sino, ano yan, uh, coming na yan guys, abang-abangan nyo at uh, chumichempo lang yung ibang kababayan natin para sa video nila, para nang ma na ma-update nila kayo, ano. At saka, shoutout din dito kay, hindi ko na ilista, ah, wala muna po silang mga pangalan pala, hindi ko muna muna papangalanan dahil, na ano pa sila, baka maudlot eh. Pero maganda na po lang katayuan nila at uh, magkakaroon na ng magandang uh, resulta. Yung mga nag-apply doon sa mga last vlog natin, last last vlog pa doon pa sila nakakuha ng uh, trabaho, no? Siguro mga ilang buwan na nakakaraan 'yon, mga kulang-kulang na anim na buwan o oh, sobra, ganun ano no? So malapit-lapit na silang makarating. Kaya abangan niyo 'yan, yung mga darating nating mga kababayan. Dahil ang ating uh, immigration naman ay bukas. Para sa kaalaman lang ng iba. no Bukas po siya. Pabago-bago po yung rules pero lagi po yung bukas. Para sa ating kagaya natin na mga OFW, mga workers na kagaya natin. Kaya guys, tiyaga lang po. Tiyaga-tiyagain lang natin yan. Sundin lang natin kung ano man yung mga policy ng mga agency nito. At yun po ang maghahatid sa atin sa tagumpay. Lalong-lalo -lalo na sa tamang taong kausap nyo. Diyan po ang uh, susi para na sa ganun hindi po tayo maligaw. Yan guys ano? sa araw na ito ano? maraming maraming salamat ulit sa inyo at kung hindi po mangyayari mga bagay na ito lalo na yung mga nagtatagumpay nating kababayan kung hindi rin dahil sa inyo na nandiyan kayo na malaking bagay din na kayo eh nagbibigay kayo ng komento kung ano man yung inyong mga pangailangan at uh, inyong mga pagkukulang pa diba? so marami palitan lang kayo ng idea para tulungan Hilahan po tayo pataas. Yan ang mga importante. So guys, ano, good luck ulit sa inyo. Ano, at mag- um, Weekend na talaga. Late na nga itong upload ko. Pero good luck and God bless po sa lahat ng ating mga kababayan na nag-apply sa trabaho sa kanilang pangarap. God bless po. Ano? At syempre, we love you all guys. And I'll see